Nakakarga na ni Counter Jackie, oh. Bibiyahe ko sa Plardel, Bulacan guys. Sana kayo. Titinda ko doon. Dami guys. For today's video guys, manguha tayo ng barungrong. Kasama natin si Counter Victor, Counter Jackie, Counter Binong. Station mga Counter. Katawagan to mo 4 million views so. Ispan nga pala ni Counter Francis to mga Counter. Shout out kay Federico, kampanyada ng Canada. Ito na yung mga barungrong guys. Na? Nagado barungrong. Guys, oh, barungrong. Oh. Gadudat din eh. Ter. Sako. Nih, kariwaradan. Oh, nagseksi ka niya, Brad. Nah, video ka ah. Nah. Sila susu. Guys, oh, barungrong. Dah. Counter Jackie. Kaalak rasad to so. Dami mga Counter. Barungrong. Tidak nih. Dire. Gadudat to ini. Nih, talagpido tayo. Ada nih eh. Dito na. Dito. Dito na sila mga Counter. Tatatluhan, nagdadalawahan. Pigit na pigit dito. Dito na sila mga Counter. Counter Francis. Naubot mo. Nakita dan. Apa ya? Nangalam, ada coy. Awan na kabatok man igat gid ang ata Victor. Iga ya mag. Igat. Nagkaroon tatak-tatak. Igat. Hindi na ko lagti ng jani. Igat. Kurang. Igat ka na ke. Hey. Ay. Igat ko na ke. Lah. Stop. Kelayak punya. Hah? Igat bajai. Ay, kasta. Gayam. Buena. Talagang magaling sila Ika. Okay, kamu tahan Giselle. Say hi. Ay, bebe.
kay Hunter Jackie. Kita ko na ang bahay ng lagay. Ang dami mga kander oh. Oh. Nandiyan na sila oh. Sumali Oh. Atoy. no? Ang asito kita ya. Tama. Maya ya. Ito ni. Kita ni nakatuto ni. Mati kita. Nagitoy. Lagi di bugay na kita. Nga. Gidi ko. Ang makan. Paida ta. Hunter. Di pala gurong. Ay barungrong. Mureng-reng pala. Diyan, diyan pagkurkurumi sa mga Victor. Aduh. Nakakarga na ni Hunter Jackie oh. Bibiyahe ko sa Plardel, Bulacan guys. Sana kayo. Titinda ko doon. Dami guys. Lugi kayong ngayon. Apay pa ko iyo prong pay danom iting mo na. Madi mabaling nga si demo sigod ya. Patak yun. Melat tama niya. Ay kill nut mo sa samo kukitan. Tal-talon di pa nag Patak yung mata ka mo ito dan. ay sakom lang. Ha, anda nga matay no ka. Kargam si basket ang tapot. Batal mo sa diyan ko, magiban niyo yun. Ay, nakuha na guys, oh, isa. Si Francis wala pa. Kaggo doon, kaggo dito. Tergantung rot. Ito na guys, ang nakuha namin. Kalahating kaban na. Kuha pa daw sila ulit ni Hunter Jackie at Hunter Victor. Yung kalabo nga pala ni Hunter Victor, oh nandito na. Kalabo niya pinta. Andito to. Taman. Ay talaga. Dito na. Awan, dadapi ah. Na. Pero barunggong. Guys, pauwi na kami guys. Mukhang babagyo na dito sa ano, St. Anna. Pauwi na baby. Mahangin. Uwi na tayo guys. Hi guys. Kunam mo ati siya ni ay putot nga rin ni Papa nga agay. Kumukabsat ko. Anak mo nga rin dali naman. Nagkanakaw kami guys. Ang anak siya dagito. Papangubok mamangubok isa. Kapita la talatag yang kalat yang ko kay mamang kulyang na. Ha? Yang kalat aja ya. Madana wala pa kalabom mo. Di ba nga mga bagay ni Victor na ito? Nagtatakaw ti kahil. Nay, napit takin.